Hoy, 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 ikaw. Makinig ka sa relasyon, kahit gaano ka sweet sa simula, need pa rin ng effort para manatiling masaya, masigla, at may kilig pa rin. Oy, minsan sa sobrang kayo ay busy at stress sa buhay, nawawala na yung sparks. Kaya mahalaga, may pampagana para naman ma-maintain ang apoy sa relasyon. Kaya naman, mahal. Ano yung sa'yo? Nandito na ako, Imnida. Ay, na traffic, Imnida. Namiss kita, mahal. Ako na to. Ang upa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, Kim Chino. At makakasama mo na naman ako, 69 tayo, baliktaran. 6 to 9 p.m. tayong maglalambingan. Kaya mahal no, totoo yun hindi lang kotse o motor ang may maintenance. Siyempre relasyon din may maintenance. Hindi porket naging kayo na wala ka nang gagawing efforts. Hindi porket kayo na hindi ka na magsusurprise. At dapat hindi ka mawala ng mga fresh ideas para manatiling umaapoy ang pagmamahalan. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, bibigyan kita ng 3 pampagana sa relasyon. Okay, ito na. Una na to. Una, dapat mayroon kang surprise gestures. So kahit maliit lang yan, okay na yan. Effective yan or effective ang unexpected sweetness kasi ito'y nagbabalik ng kilig at pakiramdam na pinapahalagahan ka. 'Di ba? Parang normal na nag-date kami, normal na kumakain kami sa labas. But kapag meron kang surprises dun sa jowa mo or sa minamahal mo, it will add spiciness. Parang si Kim Chino, spicy. Huy! Simpleng isa pang example, no? Kapag magde-date kayo, mag-shave ka. Mag-shave ka ng buhok, 'di ba? Kasi in preparation. Di ba mag-shave ng buhok or bigote sa mukha? Baka kung saan yung iniisip mo. Di ba? Kasi something new. Kunwari, sanay na siyang makita kang balbas sarado tapos nag-shave ka. Aba, exciting. At talaga nga namang makaka-score ka. Anyway, mahal, good evening. Good evening sa mga bumabiyahe at na-stuck dyan sa traffic. Sana umabot rin kayo katulad ni Kim Chino na naghahabol ng hininga. Meron pa akong 2 pampagana sa relasyon na pwede mong subukan para maging spicy ang relasyon nyo. Mga mahal, hanggang 9 p.m. pa tayo kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.